magandang umaga po sa inyo. Pwede na po kayong mag-text sa amin 0921-312-1834. That's 0921-312-1834. At live na live po kami ngayon sa Facebook ng NDMC Bay. Kaya sa mga gusto po kaming makita live na nagpo-broadcast. Yes, partner! Yes, live po tayo sa NDMC, the first Notre Dame School in Asia. Sa FB page po, official FB page po ng ating paaralan. No? Again, ND First Notre Dame School in Asia. Yun po yung ating official Facebook page. Yan. Kaya sa mga gusto po kami makita ngayong umaga, meron po tayo Facebook Live. So, sir, sino po ba ang ating makakasama? Yes, kasama sa bigatin na ating mga panauhin na una po nating makakasama ngayon is yung ating VP for Administration, si Engineer George Serot. Yes. Sir, good morning. Good morning, sir. Good morning, sir, ma'am. Yeah. First time po namin kayong makakasama ngayong umaga. Sir, kamusta po ba ang pakiramdam? Yes, ma'am. Kaya nga, medyo kinakabahan ko din. Yes, at live na live po tayo sa Facebook. Thank you so much sa mga nanonood sa atin. Uy, madami-dami nang nanonood. Hello po sa Facebook Live or sa Facebook account ng NDMC Way. Ayan. Sir, kamusta po ang tulog? Medyo hindi nakatulog. Nag-iisip how to go through with this interview, with this live interview. For sure, kayang-kaya niyo po. Subukan lang, ma'am. Sige. Yes, sir, ngayong umaga pag-uusapan po natin kung ano yung ating mga preparations sa ating paaralan. Sa maya-maya makakasama rin natin yung ating VP Finance at ang ating napakagaling at napakabuting presidente si Father John Domingo. So sa ating mga tagapakinig, antabayanan natin yung ating interview with our President and our VP for Administration and Finance, no? Sir, unang katanungan, nais pong para malaman po ng ating mga tagapakinig bilang isang VP Admin, no? Ano po yung mga paghahanda natin sa school para masiguro yung ating kalusugan, no? ng ating mga estudyante, pati na rin ang ating mga bisita. The preparations to the school to safeguard its stakeholders against the pandemic. As of the moment, the school is implementing the necessary precautions of being infected or spreading COVID-19 pandemic. Or I am referring this to the health protocol imposed by the national and local government units. First, of course, this is very common and we are already practicing this one, the wearing of face masks. Now, this is very important because this is one of the means on how to prevent the spread of COVID-19 virus. And it is our policy, no mask, no entry. Yes, katulad ng mga establishment rin, no? Kahit hindi sa ating paaralan, maging ang mga ibang establishmento, Yes, sir. ganun rin yung pinapatupad. In fact, come August 17, all personnel is required to wear face shield. So not only the face mask. So that will be on August 17. No? Lahat ng personnel ng NDMC mag-wear na ng face shield, no? Aside from the face mask. So yung next level nito, sir, yung PPE na. Yes sir, yes sir. And another protocol actually, which is we have been practicing this from the very start of this pandemic, is the thermal scanning. Ibig sabihin, bago papasok sa NDMC campus, kukunan muna ng temperature. If the temperature is greater than 37.1, hindi yun ina-allow, no? Hindi yun pinapapasok ng NDMC. Yes. To safeguard again yung mga personnel natin at saka yung mga tao sa loob.
Opo, pero before pa naman po, ini-implement na po natin ang thermal Thermal scanning. scanning. Yes, ma'am. Yes, ma'am. In fact, tayo yung una, napakabilis Yes. mag-respond yung ating VP admin. No? Correct. Nauna nga tayo sa Mid-Sahib ata na nagkaroon ng thermal scanning way back March ano pa yun 14, no? Yes, sir. Yes, sir. Nung nagkaroon ng malawakang outbreak na na-declare pandemic yung si COVID-19. Yes, So, sir. immediately yung ating NDMC nag-respond to this problem. Mhm. So another very important protocol na nakakatawa ito kasi minsan hindi ito nasusunod. Yes. Yung social distancing, Yes. hindi talaga ito nasusunod. But I am urging each and everyone to really follow this strictly kasi isa ito sa mga paraan na mahahawa tayo ng virus. Na in fact sa ngayon, hindi lang 1 meter ang requirement. 2 meters na. Oo, ganun. Yes, 2 meters na ngayon ma'am, lately no, sa national government. 2 meters. 2 meters, supposed to be. But baka mahirapan din tayo. Okay? So, Doon nga sa 1 meron- meter, hirap tayo. Yun na nga eh. So mayroon ba tayong mga adjustment doon sa ating mga markings? Markings. We are looking into that, sir. Kasi sa ngayon, yung mga markings natin sa mga key offices natin sa NDMC campus, naka 1 meter lang yon, more or less. So we are looking into that. Okay, so paalala po sa ating mga magulang at mga mag-aaral na sa darating na pasukan, kung may pagkakataon po na makapasok kayo sa ating paaralan, please observe social distancing, physical distancing. Kasi at least makatulong tayo sa pag-iwas, no? Pag-flat ng curve. Yes, Yes, pagsugpo yes. ng pandemya. Yes. Yan. Maliban po doon, sir, ano po ba or ano po bang mga preparations po sa pagsuporta sa online classes po natin sa NDMC? Actually, NDMC is very fortunate. You might ask why? Because our president is technology updated. Yes. After the lockdown, talagang inintroduce ni Father President yung Schoology. Yes po. Ang ibig sabihin doon, whether we like it or not, we have to shift from face-to-face medium of instruction to a virtual platform. And that is the Schoology. No? Yun ang program na gagamitin ng mga faculty members at saka mga estudyante. Yes. Now, in fact, even until now, series of trainings and seminars relative to Schoology, yun ang ginagawa ng NDMC ngayon. That is in terms of preparedness. No? So talagang handang-handa ho ang NDMC. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kung babalik po ba tayo sa face-to-face classes, handa na rin po ba tayo in terms of physical distancing and protocols? Yes, ma'am. Actually, NDMC, talagang handang-handa. Kasi, number one, we have enough classrooms. Yes. And besides that, we limit the number of students in a class. And that is just 25 students per class. So in other words, 1 meter distancing is very appropriate. No? It can be attained. No? In fact, sobra pa nga ng 1 meter. Kasi ang capacity ng isang classroom nasa 50 eh. So bumaba tayo sa 25, that is to provide better distancing. Pero ano lang, clarify ko lang sa ating mga tagapakinig. Ito po ay magaganap kapag meron na tayong permit, no? If we have guidelines, proper guidelines coming from our government. So for now, dahil wala pa tayong pulisiya at hindi pa tayo and guidelines, hindi pa tayo pinapahintulutan ng ating gobyerno na magkaroon ng ating face-to-face, mananatili tayong naka-full online. Yes. Yes. Kaya lang nakakatuwa po kasi talagang handa-handa ang NDMC. Kahit ano man ang magiging Yes. modalities ng ating Yes, ma'am. paaralan. Yes, ma'am. Alright. Sige ho. Ano po bang mga, or sir, baka may idadagdag po kayo? Yes, no,
sa ating administrasyon. Tanong ko lang, sir, siyempre, yung aking area naman nasa academics, pero yung in terms of internet, nasa BP admin kasi yun, eh, no? So magkasama kaming pinag-uusapan. So ano po yung improvement natin sa ating internet connection, sir? Actually, sir, no, we are really trying to improve our connectivity. Yes. Kasi kung titingnan natin, yung program natin online will only be successful kung maganda yung connectivity natin. Yes. Na in fact, we are really trying to upgrade, no, our internet connection. Yes. Yes, sir, di ba? Aside from that, meron na tayong incentive, sir, right? Given to the faculty members. Yes, actually, yun yung mga ginagawa ng ating administrasyon ngayon, no? Katulad ng sinabi ko noon, we have 2 months to evaluate the readiness of our system, no? So kasama dito yung evaluate yung ating gaano ba tayo kahanda in terms of internet accessibility. So kasama dito sa ating evaluation, merong mga pagkakataon na pinagsasabay natin yung use ng ating internet sa school to really evaluate yung capacity ng ating internet connection. So kahit na dedicated yung ating we have a dedicated line coming from Globe, no? That's 70 Mbps. Nung mayroong mga pagkakataon na nagkakasabay yung ating mga faculty members na gumamit ng internet, Yes, the users. medyo kulang. So ang ginawa ng administration, we invite another ISP, no, na probably by this week matapos yung ating internet service sa ating paaralan coming from PLDT. That's another 50 Mbps. Wow. So more or less ma-serve Yes. yung need ng ating faculty members. And second thing na ginawa na napakagandang desisyon, no, at we are very thankful sa ating presidente at in-approve niya yung ating proposal is yung bigyan ng subsidy Yes. load, no, internet load yung ating mga faculty members. So lahat po ng ating faculty members simula ngayong August makakatanggap po ng incentive or internet load subsidy coming from the school. Malaking tulong po yun sa amin. Yes. Kasi So, tsaka hindi rin po namin na talagang in-expect na meron tayong subsidy. Kaya talagang makakatulong po yan. Lalo na, online na po tayo. Kaya kung ano man yun, maraming salamat po. yes, ito nais nating ipaalam itong mga bagay na ito sa ating mga parents, sa ating mga mag-aaral, na yung ating paaralan, sinisiguro yung connection ng ating teachers. So kung maaari, siguruhin rin po natin yung connections ng ating mga anak. So meron din tayong mga adjustment na ginawa sa ating academic policy, no? Na syempre hindi mabitin yung pag-aaral ng ating mga anak. Nung una kasi, ginawa nating every week requirement, kailangan may synchronous. So, katulad ng sabi ko, mayroon tayong 2 months to evaluate the system. So, upon evaluating it, meron tayong simulation na nangyari, nag-surface yung idea na hindi siya magiging practical pag weekly talaga yung synchronous. So, ang ginawa, magiging once a month na lang yung synchronous. Pero we have the directives sa aming faculty na they have to really monitor yung engage, no, yung learning ng bata. If there's a need, no, kung mayroong kinakailangan na magkaroon ng follow-up synchronous with the student, kailangan gawin yun ng teacher. So, yun siya. So, ibig sabihin, hindi lang physical na aspeto yung hinahanda ng paaralan, pati yung connections, pati yung pulisiya, kailangan handa. Yes. At yun naman ang pinagsisikapan ng NDMC. Yes, kaya nga tayo sa academic side, we are really very happy kasi yung VP admin na side direct is really supporting the academics. Opo.
Yes, napaka-importante yun. No? We are working as one for us to be able to achieve our goals. Yan. Normal lang talaga yun. Para sa bata. Para sa mga Para sa- bata. para Para sa sa mga mga bata. stakeholders natin. Yes. So, Sir, baka meron po kayong mga mensahe sa ating mga stakeholders? Mhm. Ito lang masasabi ko sa ating mga tagapakinig. Ang NDMC po ay handang-handa, no? Come school year 2020-2021. So we have a very good program. So I hope na hindi kayo mag-atubili na dalahin yung mga anak nyo sa NDMC. We are more than ready to serve you. yan. Yan po ang pinaka-importante. Maraming salamat, sir. Dahil nandyan ho talaga kayo, ang buong staff ng admin na sumusuporta sa NDMC. And of course, sa VP ACAD din po natin na may connection din. O bakit nagiging successful itong hindi natin ma-imagine, no? Na biglaan lang din na online classes at talagang ginagawa ng paraan. Kaya maraming salamat po. Maswerte rin kasi meron tayong very proactive na presidente. Yes, yun din ho. Na maya-maya lamang makakasama Makakasama po po natin. Ayan. Sige ho. Okay, maraming salamat po sa invitasyon nyo, lalo na sa Power Radio. Alright. Good morning. Yes po. Sige po, maraming salamat, sir. Mamaya sa aming pagbabalik, makakasama po natin ang VP Finance at ang ating buting presidente, Father Jonathan Domingo. Dito lamang sa Kudos NDMC. Kudos NDMC. Kudos NDMC. Ayan, sa aming, eto po, pabalik na po kami dito sa Kudos NDMC. Naku, ito minsan yung Tagalog natin, ano? Live na live po kami, patunay pong live na live po kami dito sa DXJR Power Radio 94.3, ang radyo may integridad. Kudos NDMC. Ayan, sa mga gusto pa pong maka-join sa amin, 0921-312-1834. At live na live po tayo sa Facebook. It's NDMC Way. Kaya sa mga gusto po kaming makita ngayong araw, ayan ako, check nyo na lang po ang ating Facebook. At sa mga walang load naman sa Facebook, 94.3 Power Radio. Ayan. So makakasama po rin po natin ang Vice President of Administration, Sir. Sir George Serot. Sir, balik po tayo sa ating upuan. Sir, meron kasing mga concern pa, no, na pinadala sa ating Facebook page. Follow up lang po na question kasi kanina na-discuss po natin yung mga few measures na ginagawa ng ating paaralan para masiguro kaligtasan ng ating kalusugan. Aside po dun sa sinabi ninyo, meron po ba daw ginagawang mga disinfection? Okay, that's a very good question. Actually, sir, from Monday to Friday, nag-disinfect tayo, no? 5 a.m. to 6 a.m. in the morning. Now, especially doon sa mga strategic areas, yung kumbaga pinupuntahan talaga ng mga tao. Example, yung registrar's office, yung business office, yung mga corridors natin, dinidisinfect natin yan every day, no? From Monday to Friday. Including different offices also, meron kaming periodic disinfection also every other day. Ito po Mga nangyari office na- nung nakaraang buwan na biglang nagdesisyon yung na administration. Kasama po yun sa mga periodic Yes, ano natin. yes sir. Actually, initiated yun ng General Services Department, no? Of Yes. course with the advice of the President. Yes. Kung maalala po natin yun yung mga panahon na biglang dumami yung Yes. cases sa Pipalma, no? Zaira, no? Kung maalala natin, no? Sa isang bayan sa North Cotabato, merong 7 at sa Binsayan parang merong 1, no? So, Yes. yun yung panahon na
na before that, kasi may mga maraming pumasok sa ating paaralan. Yes, sir. Kaya bigla ang nagdesisyon yung NDMC na kailangan thoroughly disinfect yung ating paaralan. Kasi this is also one one of the measures to safeguard our health, no, sir. So aside from disinfection, ano pa ba yung mga Aside from that, sir, meron tayong washing area provided yun, no, all over the campus. Pagpasok pa lang natin sa main gate, sa facade, nandoon yung isang washing area. So all throughout the campus, meron tayong washing area. So that is one of the many ways on how to prevent COVID-19. this is aside from ano yun, yung food operated Yes, yes. alcohol Yes, ano sir. tawag natin dito? Yeah, kasi pagpasok pa lang natin sa main gate, Food meron tayong both bath. Yes. Okay. So automatic yon, aside doon sa thermal scanning. Then after which, meron pa tayong washing area. Okay? So distributed yan, no, all over the campus. That is to really safeguard So, our health. Yes po. So talagang binibigay na po lahat ng NDMC ang mga pangangailangan. Ang kooperasyon na lang Yes, ng ma'am. mga kasamahan natin ang dapat paigtingin. And ito pa pong tanong, sir, sa ating text line. Pwede pa po bang mag-enroll kahit old student na po siya? Or tapos na po ang time? Yes, with regards to enrollment, nag-end na po yung enrollment natin actually kahapon. Yes, kasi kailangan natin siyang maputol 1 week before the opening of classes. Kasi we need to create pa yung subjects dun sa Schoology. Naku. In fact, yung mga accounts ng ating students, inuna nating na-create yun. Kung maalala po ninyo, yung ating Schoology, naka-base po siya sa New York. Ito po yung Yes. sinabi natin sa ating mga parents during the orientation. So, kaya nga, nag-extend tayo hanggang last week kasi marami pang nag-inquire na kung pwedeng na-extend yung ating enrollment. And actually, we are very happy with the turnout of our enrollment, no? Na instead of decreasing the number of students, this is the only school, I think, no, na sa mga Yes. sa oblate school nagkakaproblema yung ibang oblate school dahil nag-decrease yung kanilang number of students. Sa atin sa NDMC, instead na mag-decrease, nag-increase yung Yes, sir. total number of students. So this is how effective this Schoology is, no? Yes, sir. So, sa nagtanong na kung pwede pa mag-enroll dahil old student siya, depende po yun siya sa sitwasyon. Kung sa DepEd po, pag sabing DepEd, nasa grade level, grade school, junior high school, or senior high school, mayroon po tayong allotted slots per section. So, pwede po natin siyang ma-accommodate kapag may available slots pa tayo. Pero kung wala na, medyo pag-iisipan natin kung anong paraan, maaaring paraan. Pero kung wala na talagang paraan, Yes, sir. I think we have enough time. We already Yes. extended twice. Opo, at saka hindi po tayo nagkulang na mag-anunsyo. Yes, nag-anunsyo tayo sa radyo, printed, Facebook. sa Facebook. So, Word ayun, of mouth din po. Pero tingnan po natin. So, ito po ba? yes, ang advice na lang po, pumunta po kayo sa inyong principal kung nasa IBET po at back po kayo, or sa inyong dean kung nasa college kayo. Alright. Alam muna kay Ma'am Liza Gapasin at kay Sir Gimo Jess na nakikinig po ngayon. Maraming salamat. Ayan, isa po pong question, follow up lang po. When po ba pwede makuha ang mga books sa junior high school? Yes, actually kahapon nagsimula ng mag-text blast ng ating principal at yung principal's office. So, may mga schedule na po, no? Magsisimula po siya ngayong August 11. May schedule pong ginawa yung ating principal. Paki-check na lang po yung ating mga cellphone. Kung sakali, nag-register kayo ng cellphone during enrollment,
na hindi nyo na ginagamit ngayong panahon, kung maaari lang po, puntahan natin yung ating paaralan at nang ma-update yung inyong mga number. Yes po. Para kung nagkaroon ng update sa ating mga school activities, ma-update po kayo through text. Sige po. Kaya sa mga tagapakinig po natin, antay lang po tayo ng mga updates. Of course, ngayong umaga. Yes, ako, dumating na ang pinakabigate Bigatin ng sa ating lahat ng bigatin. paaralan na nasa atin ngayon. First time, ilang beses natin siyang inimbitahan, no? Ngayon lang talaga tayo pinaunlakan ng ating pinakagwapo, pinakamabuting presidente, no? Pinaka-generous talaga. Yes. Pinaka-generous pa. Oo, Kaya sa pinakang level. Kaya ngayong araw po, talagang excited po ako, kagaya din po ni Sir Silot, di rin po ako nakatulog. Dahil iniisip ko paano ko itatawid itong umaga. Buti na lang meron akong partner, no? Sir Roniel. Kaya talagang smooth sailing tayo. Alright. Welcome Yes, natin. let us all welcome our President, the NDMC President, Father John Domingo. Magandang umaga, Father. Magandang umaga sa inyong lahat, sa ating mga nakikinig sa Power Radio 94.3 FM. Kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuting kalagayan. Keeping yourself safe and healthy. Sa mga masusing tagasunod ng programa ito, ngayon lang ako nakarinig. Ngayon ko na narinig yung, I think, how many years na ito? Magto 2 years na po. 2 years na. Ngayon lang ako nagising na maaga. Pag Sabado. At isa pong karangalan na mapunta rito at nakasama niyo sa umaga nito. Yes, Father, first time din tayo. May viewers tayo from Kuwait. Yes. Parents. Yes. Meron pa. Nasa Facebook Live pala tayo. Opo. Hello, kumusta kayo dyan? Yes, nag-Facebook Live kami, Father, dahil first time po kayo naging guest ng ating program. At for sure po, hindi lang ito ang magiging, ito lang po ay magiging simula. At ito ay masusundan pa. Sana po. Sige po. Hello muna kay Ma'am Rodeva Cañedo Arteza from Kuwait na nanonood po sa atin Facebook Live. And hi kay Ma'am Trixie Rosette. Magandang araw po sa inyo. Maraming salamat sa pakikinig. Yes, ngayong panahon po, Father, ang dahilan po kasi bakit namin kayo bibitahan sa aming programa dahil nais po namin mapakinggan galing po sa inyong boses, no? Talaga kung paano po ninyo na-overcome despite of the current crisis, paano po ninyo pinaghandaan, no? Yung academic year 2020-21 despite of this current crisis. Kasi sa totoo lang, yung administration na-inspire lang, no, dahil sa presidente. So lahat kami kumilos dahil kay Father. So ano po yung mga ginawa po natin, Father? During nung 2 months lockdown, right after the Holy Week, matapos itong malampasan yung mga tinatawag natin different zones of anxiety, like natatakot, kasi may pamilya din ako sa abroad may mga kapatid ako sa Manila. Siyempre, unang-una mo titignan yung pamilya mo, tapos yung kami sa community, sa Oblate, and then ang iniisip ko yung school, no? Kasi pagpasok nung lockdown talaga nakakatakot yan eh. Marami kang mga anxieties na naiisip. There's simply a panic. Natural yan sa atin, no? Tanggapin natin yan. But when siyempre bombarded ako ng mga information, I learned a lot of things, no? Nakarating ako sa learning zone of my life na, diba? Ano ba dapat ko matutunan? Diba? Then it was just time, right after the Holy Week, with all the anxieties tulad natin, I began to visualize, no, yung mga challenges ng external environment, like ano bang, with all the information ang coming in from TV and sa internet na nakasagap ko, the external environment, titignan mo yung gravity of the coronavirus. Titignan mo, isipin mo ano bang socio-economic impact nito sa ating bansa, sa ating locality, at sa NDMC, at sa education in general. Yun yung external na patingin mo after all this information.
Of course, member ako ng Superintendent Commission ng SEA. Nakakatulong din yung aming mga puro-puro sa aming Facebook Messenger at maraming mga palitan ng mga informasyon. Then, after that, after tingnan mo yung external environment, tingnan mo yung internal environment mo. Ano yung nasa loob? Meaning, yung impact ng external environment sa NDMC. Halimbawa, sa financial, no? Natatakot ka, anong nangyari sa operation, ano yung modes of learning of delivery given the situation, no? March, April, ang dami nagsasabi na nako, mahihirapan ng mga schools. And then the capacity of personnel, especially our faculty, and also our students, given this external internal. So trying to address that the situation is really complex, lalong napakahirap, both internal and external. Ginamit ko na yung tinurog sa inyo, the whole system approach, which is system thinking. Binivisualize ko yung power, gamitin yung power of system thinking. And then with that, kasi sinusulat natin yun, training natin, pero ako nabivisualize ko lang yan. Nagkaroon ako ng aha moment. Yun yung time of inspiration. Ano ba dapat after visualizing it, nakita mo very complex, you have to be non-linear, uncertain. Then there is one word na talagang nag-giring sa akin. It was resiliency. Resiliency, ano yung resiliency? Ito yung mahalaga ngayon eh. Yun yung kapasidad to bounce back. Sa Latin, it's yung salire, no? Kaya in times of adversity and challenges, mga difficulties, mga crises, you can bounce back. So ang tanong is, tinanong ko sa sarili ko, how can NDMC anticipate and adapt swiftly and purposefully to shocks and impacts of this pandemic in such a way as not only to survive, but also to thrive in a certain environment. Ibig sabihin, this is a temporary pandemic. We will survive, but how can we sustain? At how can this pandemic be an opportunity for NDMC? So, tama-tama, na-challenge tayo to live by our core values, agility, Yes. yung ating core values. Inisip ko rin yun. Yung agility, yung our ability to anticipate change. No? Kaya nung nag-GCQ tayo, nagpatawag ulit ako ng non-code meeting. With all this resiliency thinking, no? At then we had nag-form tayo ng NDMC resiliency team, o ito yung crisis team, at lahat ng andit kasama dito, and we able to plan on it. So anong ginawa natin? Nag-conduct tayo ng online survey, readiness ng mga estudyante to go online, at nakita natin data, nag-conduct tayo ng faculty, no? Readiness to teach online. Yes. And then later, mga parents naman, consulted them on the availability of internet connectivity, kumusta na sila sa bahay. And then, nagkaroon tayo ng data analysis, kaya. Then we will decide on what kind of modes of learning, what kind of modes of teaching and learning for NDMC. So nakakita natin with that resiliency team, we decided on flexible learning options. Yes. Di ba? Mamimili pa tayo eh. Yung flexible learning option for our learners that ensures the quality of education, mahalaga yan because we are known for that. Continuity, yung school continuity natin. Equity, na walang dapat naiiwanan sa larangang ito. Walang estudyante sa NDMC na dapat naiwanan at kung maaari talagang sabay-sabay tayong mag-aaral. And then accessibility and quality of education sa sabi na journalism company. So ito yung mga ang dami-dami ang pinag-demo sa atin, di ba? Kahit Zoom. Yes. Nandiyan yung Bismarck ng Bibal, nandiyan yung Globe Yes. of ang pinipresentan sa atin, Singapore-based Bright Space, no? And then we have the Rex, no? Yung New York-based na Schoology, kasi sa New York yung Schoology. Yeah. And then we choose Schoology. That from May until now, to the effort of our Schoology support team o group, yung magagaling natin mga millennials na tuturo sa lahat ng faculty members, like kay Sir George,
Talaga naman nag-check ka. napapabilis yung ating capacity building. Yes. Kasi sabi ko sa inyo, we will not be only ready online, but we will be confidently teach online. Iba yung readiness sa confidence eh. Pag pinagsama mo yan, then we can provide the quality online education to our students and learners. So at all levels, naging busy tayo. Pero para sa akin, no, ang quality of education that NDMC is known for and the safety of our learners, which is our number one priority, will never be compromised. Yes. Kaya yun yung yan yung bubuol, bakit school G, bakit full online. Napakadelikado rin kasi blended learning. Medyo, Pag may- the more na wala kang dapat nahahawakan, the safer. The lesser. Kaya as a school, di ba, tinanggal natin biometrics kasi touch kayo, nagreklamo rin kayo. So we try the technology of facial recognition. So wala na siyang touch point. Kaya itong online learning is really safer for our learners. I know medyo chaotic yan, parang simula, but I guess our learners will, and our teachers, will have fun and excitement in using Schoology. Ang dami nating naging preparasyon dahil magaling natin BPAA, magaling din ang ating admin. So, tuloy-tuloy from May to hanggang ngayon, halos lahat puro meeting. Because we do that, we don't do that for the sake of doing that or for the sake of work. But I think we do that for the sake of our learners because we love our learners and we want them to survive, to sustain, and to thrive with this pandemic. So congratulations sa lahat ng trabaho ngayon. Napakabilis, napakasigurado ng mga effort natin, no? During this time. So ano pa nangyari? Of course, during the presidency team meeting natin, nag-design tayo ng mga core activities. Nilibin natin operating costs. Nilibin natin yung student fees. Andito si Noel ngayon, ng Vice sa Finance to give us something on that. And then, we create transition budget. And then, isang malaking importante na gawa natin from June, July, yung natawag natin debriefing sessions or psycho-emotional debriefing sa lahat ng personnel. Mahalaga yan eh. Kasi nakikita ko at sinasabi ng mga expert, the next battleground is the mental health. Because this pandemic will be prolonged and then they will be afraid, create a lot of anxieties. So we have to address the mental health of everybody. Kaya ang ating guidance, nagtatap ng sessions. And I think dapat tuloy-tuloy ito sa atin. Kasi pandemic create a lot. And I'm sure the Schoology will provide also debriefing sessions sa ating mga estudyante. Sinabihan ko ng guidance to do something online debriefing so that our children, even their families, will be matutulungan in terms of their mental health. At importante ito while we are in a pandemic. So, ano yung mga current challenges ng school? Siguro tatanong mo sa akin ito kasi siya sa akin. Sagutin mo na lang. Number one challenge is the virus time. That is the number one challenge. Because you don't know, it's invisible. Anytime, anywhere, there can be an outbreak. So sa pagbubukas ng eskwelahan, yun dapat nating mindset na merong uncertainty at meron tayong risk. Okay lang kung risk. Risk is probable. Pwede natin ito mapabilang, pwede ito ma-quantify. Pero ang uncertainty, never work. Hindi mo nakikita yan. Anytime, pwede may mangyayari. So we are now addressing uncertainty. That's why it's a very complex situation. So dapat ang pagtingin natin hindi lang parang guhit lang. Kundi tingin natin yung pagkilos ng bawat variables. Dapat malaman natin yung mga critical variables to address this pandemic.
Kaya to anticipate the possible risk amidst uncertainty, nagkaroon tayo ng 2 araw ng risk assessment and management planning for the whole academic year. Or until the pandemic is gone or nagkaroon ng vaccine. So bakit risk? Para magkaroon ng awareness ang community of NDMC sa mga risks, threats, and vulnerabilities natin. And then, ma-improve ang ating mga planning, we create backup plans. Alam na yung backup plans natin, no? Klaro na sa lahat. And then we avoid or mitigate impact of risk. Mahalaga yan eh. If you cannot avoid the risk, at least you can mitigate it. Yes. And then, to ensure the greatest chance of our success sa ating resiliency. Kasi ang NDMC nasa operational resiliency ngayon. Kaya ang daming nating tinanggal. We are now focusing on the critical. Yung mga non-critical, yung mga importante yan. Ito mo ng critical so that we can survive, we can be sustained, and we can thrive. So, with that, na-identify natin yung mga high risk, moderate risk, Yes. low risk. Ang pinaka-high risk dito ay, of course, number 1 yung pandemic, yung outbreak ng COVID sa campus o sa labas. Isa na rin dito yung government scholarship. Nilagyan natin high risk. Na ngayon nagkakaproblema sa pera, anytime pwede matigil yan. So, meron na tayong contingency plan for that. Sinula, alam yan. And then, halimbawa, dahil tag-hirap, maaaring nahihirapan magbayad. No? And then, ang dami pa sa mga risks natin na identified that we will address, we will avoid or mitigate during this pandemic. So, lang. Saka na lang ako may message. Okay na sa'yo. So, yun yung mga plano na ginawa natin. So that, ang number 1 kasi natin, tinitingnan dyan natin yung mga learners. Hindi tayo eh. Yung estudyante natin, silang mahalaga. Beyond, but we're doing this not for us. But our mission, our vision, our learners. Sila lagi iniisip ako as president. Iniisip ko kayo as my personal. But I'm thinking of our students na pinagkatiwala sa ating mga magulang. Yes. How can we, again, sasabihin ko, ensure the quality of education that we are known for, but at the same time, their safety, which is our priority right now during this pandemic. Ito yun, actually, Father, hanggang ngayon, nasa isip ko pa rin yun. When I was appointed as VP Academics, yun kasi sinabi ni Father sa akin, you will decide, you have to think of your students. Yun ang napulot ko kay Father. Pero, maswerte yung NDMC actually, because we have Father John. Si Father John is a graduate of Asia Institute of Management, no? So that's why ganun talaga kabilis, no? Mag-respond at saka mag-isip si Father, no? Yung imagine, pag lockdown, pagbalik ng May, may mga plans na bitbit si Father. Then may mga detailed na nagagawin. Kahit po kami sa ground, naramdaman po namin, lalo na nung pandemya, yung lockdown, naramdaman po talaga namin na nandyan po talaga kayo. Kasi sa mga ayuda namin natatanggap na hindi namin inaasahan na nakatulong para makasurvive sa panahon na yun. Kaya maraming salamat po. Kasi we are running a school. Of course, during the pandemic, lockdown, isipin ko ang personnel. Ano yung pinakamagaan? Nakakain pa ba kayo? Kumusta na, no? Salamat naman sa Diyos, di tayo ganun tinamaan unlike other cities, no? Nakasurvive tayo during lockdown. Yun ang mahirap eh, lockdown eh. Tinigil mo lahat eh. But if you're running a school, lahat tayo dito, ang ating number of customers are students. Yes. Dapat yung value ng NDMC is always the students. Kung nahihirapan sila, mga parents sila, paano natin sila tutulungan? Kaya nga, yung ating proseso na gumamit ng learning management system, na hindi naman mabigat sa bulsa, pero alam natin, na safety is priority.
No one should go to the school because anybody can be spreader. Kaya sa school gado yung ating safety measure, di ba? Sir George yan. Sabi ko, Every day. disinfect every month kung possible. Ila-lockdown mo natin school, disinfect everything. Possible lang, no? Tapos bumili tayo ng machine, yung muusok. Para lang, hindi mahirapan yung ating mga GST dati ginagamit yung sa bukid. Kaya nakikita ko na dyan. Pero ngayon, Sakit sa likod nun, no? mas high-tech ng konti. Why? Because we want the campus to be safe. And we want everybody to be safe. Diba? And also our students to be safe. And the best way na maging safe sila, i-online natin. Full online. Okay? Mayroon tayong text line coming from parent, father, mayroon siya na message. Yes, sabi niya po, from 21268, totoo po yan. Kasi ako po mismo as parent, natakot at nahirapan sa pag-isip ng online class. Pero nang nag-parent orientation, I feel excited, I feel fun sa Schoology, yan ang sabi ko sa anak ko, na learning namin ito. Thank you po. Salamat naman sa parent na nag-text sa atin. Na-appreciate talaga yung ating learning, yung effort natin. No? Siguro gisingin nyo na mukhang nakapag Yes, oo, Sir Noel. Mukhang galing kong mukhang gising ka, hindi ka pa nakapag-supply. Pakilala natin ang ating VP for Finance, Yes. si Sir Noel Kakadindin. No? Sir, welcome sa ating program, Kudos NDMC. Thank you po. Good morning po sa lahat. Wow, ang ganda ng boses ni Sir Noel. No? Marami pong nakikinig sa atin ngayon, mga parents at mga ating mga mag-aaral. No? Marami po sa kanila gustong malaman kung mayroon bang increase, no, sa ating tuition or and sa ating miscellaneous fees. Sa ngayon po, kasi nasa panahon tayo ng pandemya, wala po tayong increase doon sa tuition fee natin saka sa miscellaneous. Eh, in fact, doon sa elementary sa high school natin, supposedly, approved na po yan ng DepEd. But because of the consideration ng management, hindi muna natin na-implement this school year. In terms naman doon sa miscellaneous natin, we made sure doon sa management na wala tayong additional charges sa kanila kahit po gagamit tayo ngayon ng bagong facility to implement the full online class ng NDMC. So that kahit sa ganung paraan, matulungan din natin yung parents na hindi masyadong maging burden sa kanila kahit may mga panibagong sistema na i-implement yung school. So yun, in-adjust po natin yung miscellaneous natin to make sure na wala pong increase o wala pong additional charges dun sa parents So, sa mga miscellaneous Ibig natin. sabihin may mga miscellaneous fees before na maaaring hindi ma-implement ngayon. Tama po yan. Tinanggal po natin yung ibang miscellaneous para po mapasok natin yung cost ng additional system natin, yung learning, yung Schoology natin, para hindi magiging additional cost yun sa parents. Yes. At sa kasalukuyan po kasi natin nararanasan crisis ngayon, ano po ba ang adjustment ng paaralan para makakater po tayo ng payments? In terms na po dun sa facility natin sa payments, we engage different partners. Before, we have already the BDO One Network Bank. Yung tuition fee payment po natin doon, mayroon po tayong engagement sa kanila na yung parents natin or yung students natin, they can pay to any branches of BDO One Network Bank all over the Philippines. And then, makikita na po nila yon yung payment ninyo kahit saan po na branch. Basta sabihin nyo lang na payment ng tuition fee for Notre Dame Minsayap College. So, ikikita niya po nila yon kahit saan branches po sa Pilipinas. And then, recently, mayroon din tayong engagement sa China Bank, Minsayap branch only. Okay, so kung nagbabayad tayo ng tuition fee doon sa China Bank sa Minsayap branch, makikita po nila yon at marireport nila kung sino po ang nagbayad doon. Okay, and then mayroon din tayong engagement sa M. Luwilier.
So with 1,000 branches around the Philippines, so sigurado din po na makikater din po nila yung payments po ng parents at sa students natin. Kasi yung Emluelier po may mga branches din po na walang bangko. So other facilities, okay, pwede naman sila magbayad dun sa mga online facilities like PMaya, yung InstaPay. InstaPay, okay, online bank transfer or wire transfer. But make sure lang po na yung transaction slips with pangalan at saka yung year level po at saka yung unit ng estudyante is ma-email po sa atin para po ma-credit po natin yung payment kasi hindi po i-indicate yan ng bangko kung sino ang nagbayad unless na lang po nagbayad kayo doon sa tatlong na mention ko kanina sa BDO One Network Bank, with Sayak branch ng China Bank at saka sa Emluelier. So other than those na mga online facilities o online payments, kailangan nyo po i-email sa amin yung transaction slips nyo with complete name po ng estudyante. Ano po bang email? Yes. I-email nyo po doon sa ndmc.treasurer2020@gmail.com po. Pwede kong ulitin natin para mas malinaw. ndmc.treasurer2020@gmail.com po. Okay. So lahat po ng ating mga parents po na nagbayad through bank transfer, gamit yung mga cellphone, pwede paalala ko na i-email, no? Send po ninyo sa ndmc.treasurer2020@gmail.com. Ito po ay para mabigyan ng abiso, no, yung ating business office at ang ating finance officer na nakapagbayad po kayo through bank transfer. Sir, habal lang po. Doon mo kasi sa mga hindi bangko, kailangan mo ba ng ID pag magbabayad sila? Yung nagtatanong po kasi mga nakaraan. Kung doon nga sa One Network Bank and then other yung China Bank at saka yung Emluelier, hindi na po kailangan ng ID. If they have the ID number, student number, okay na po yun. But may instruction din sa kanila na pag wala, tawagan lang kami sa office so that we can advise them kung anong gagawin. Okay, other facilities, hindi naman hinahanapan ng ID as long as po yung complete details po ng estudyante is ma-email po sa amin. Sige ho. May pahabol pa pong text sa atin. From the bottom of our heart, we are so thankful sa ginagawa ng NDMC sa Lido po kami. From 21268. Maraming salamat po. Nakakataba naman ang puso na meron po nakaka-appreciate sa effort ng NDMC. Yes, maaari sa kahit na anong paraan para maparating natin yung mga kaganapan sa NDMC, gagawin po yung NDMC. Sa lahat ng paraan. Yes, marami na tayong, we consider many media already, no? Yes. Meron tayong radio, meron tayong FB, may email tayo, meron tayong mga text lines, no? So, yun, paalala lang po sa ating mga estudyante na mag-schoology ngayong academic year. Kung meron po tayo mga concerns regarding sa ating mga account, pwede po ninyo kaming tawagan doon sa ating mga text lines. Posted po sa aming FB page, sa ating FB page. At pwede nyo rin po kaming email sa info@ndmc.edu.ph. Alright. So, may yes sir. Nandito ang ating community extension service si Ma'am Ellen. No? Yes, Father. Ay yung sinasabi sa iyo rin yan, no? Right after na ma-set up natin ng school, we promise NDMC that we will go down to the community so that Yes. whatever that we have, we can share. Nung panahon ng lockdown, ang NDMC ang unang nag-respond sa PPEs. Talaga naghanap sila ng kapote kasi hindi wala pa yung mga high-tech PPEs eh. Yeah. Pero Yes, nakipag bigyan ng tulong ang medical association dito at nag-respond agad sila Ellen. And then nagbigay rin tayo ng mga tubig, water, and then Noel, Lumilibo, at deliver water during lockdown. And then yung mga face mask na nag-share tayo. But we will extend, no? Kasi because NDMC does not exist alone. Community. Hindi siya isang silos. It exists with the community. So ang ating, we must give
to the community, especially in this pandemic, no? Where the community nahihirapan, I think challenge sa ating sa NDMC, how can we extend our arms, our hands, our heart to the people who are in need? So challenge to sa ating community extension services sa lahat, that after ma-set up natin lahat, everything is okay with us inside, then maybe we think of outside. Kasi ito yung panahon ng pandemic. This is a time to think ourselves alone, but we must think of others always, especially those who are vulnerable in our society. So challenge yan sa Ma'am Helen. Yan, sa ating community, no, patayanan natin yung ating NDMC program for our community. Yes, madami-dami na po. And from it's 7:53 ng umaga, Philippine Standard Time. Meron na lang po tayo pitong minuto. Yes, sir, baka may mga pahabol po kayong announcement na nakalimutan natin. Unahin natin si Sir Noel. Last message po sa ating mga tagapakinig. Yun lang po, kung mayroon po kayong mga katanungan, pwede po kayong tumawag o mag-text doon sa mga hotlines natin o mag-email po sa amin regarding po doon sa mga payments ninyo. At sa mga doon po sa mga hindi pa nakabayad doon sa mga facilities na hindi po nakuha yung pangalan ninyo, paki-email na lang po sa amin yung transaction slips nyo para ma-credit po namin yung payments ninyo. Okay, maraming salamat Sir Noel. Sir George, okay na si Sir George. Father, may last message po kayo about before Sarah, mag-award pala tayo ngayon ng mga certificate of scholarship, no, sa ating dalawang grantees na students, no, dalawa full tuition scholar po, no. So i-award na lang po muna natin bago mag-message si Father. Right, sana ang ating mga awardees. Okay, ano ito, basahin mo na lang. Yes, Father. Si Ma'am Sarah. Notre Dame of Mensayab College, Mensayab Cotabatos. Certificate of Scholarship. This is to certify that Joanne M. Agbanwa has been granted full-time scholarship for the period of 2 academic years to commence in academic year 2020 to 2021 and to end in academic year 2021 to 2022. This award is granted by the 94.3 Power Radio and Notre Dame on Mensayab College, given this 18th day of August 2020 at Mensayab Cotabato. Signed by the manager, Power Radio Station Manager Jose Neri D. Aminaza, and NDMC President, Father Jonathan R. Domingo Owen. Yay! Congratulations. Pinaghandaan everyone para sa picture, Father. Yes. Congratulations sa ating dalawang grantees ng full tuition scholarship. Miss Joanne Magbanwa and Mr. David James Castillo. Yes, any message, Sir David? Miss Joanne, message natin. Oh, message. Pag di daw mag-message, babawin Oh, mo. bawi. Father. Sige na dyan. Halika na. Pagilang mo daya. So magandang umaga po sa ating mga ka-power. Ako po si Joanne Magbanwa at ako po ay lubos na nagpapasalamat para sa scholarship na binigay ng Power Radio. Ako po ay napaka-blessed para mapili bilang isang scholarship grant. Thank you. At ang ating pinaka-pogi, si Poppy. Good morning po sa lahat. Ako po si David James Castillo, isang grantee ng scholarship from Power Radio and NDMC. Ako po ay nagpapasalamat sa rebehiyong ito. At maraming salamat po. Walang hiya ka na. Pero congratulations sa inyong dalawa. Magsasama tayo ng ilang taon yan. Kaya hanggang graduation. Yes. Maraming salamat. Yes, bago tayo magtuloy magpapaalam sa ating programa sa araw na ito, nais nating bigyan ng daan ang mensahe ng ating Presidente. Father, yung last message po natin sa First of all, after 2 years,
would like to congratulate you that you're enjoying this morning show. Andito rin pala ang management team ko. Kulang na lang si Marlene, pero parang yung text niya sa akin. Yeah, we are listening right now. Wow. Kudos NDMC. Hello Marlene, pwede na tayo mag-meeting dito. Yes. Anyway, sa mga nakikinig, mga taga-NDMC at mga hindi taga-NDMC, magandang umaga po sa inyo lahat. Maayong buntag ka ninyong tanan. We are in crisis. Decisions and actions must be agile and well executed. And we are at NDMC, we are equipped to face this uncertainty and pandemic. For our learners, I hope this academic year is both very fun and exciting, and at the same time challenging to everyone. Why fun and exciting? It is because we will be learning together. Yun ang ating tagline. Learning together, using our favorite gadgets to an online learning management system that has over 20 million users all over the world, and that is Schoology. To make sure that the high quality education which NDMC is always known for will continue to be delivered to every Notre-Damians enrolled in this institution. And NDMC also will hope to extend our hearts, our soul, and minds to people in the community who are most vulnerable and affected by this crisis. Sabi nga ng isang author, si Charles Dickens, sa kanyang novel Tale of Two Cities, it was the best of times, it was the worst of times. While many say we are going through an health and economic pandemic, I strongly beg to differ. Consider the COVID-19 crisis an opportunity to evolve and optimize capabilities to future peaks, to create more effective operating models and to thrive. I think this is the time for NDMC school leaders, faculty members, and staff to put our plans into test. Now is the best time for NDMC to focus on building school resilience. Tayo pong sa ating mga tagapakinig dyan, isang paalala po lagi, papaalala rin po ako sa inyo, lagi po magbubugas ng kamay. Wash your hands. Magsuot ng face mask. And next week, meron ng face shield. Laging palakasin ang ating mga katawan. And always exercise or follow physical distancing. Pinapaalala ko lang po kasi ang pandemic nito temporary lang to. Anytime, maybe next year, mayroon ng vaccine. So huwag natin sacrifice yung long term natin sa buhay, mga plano natin, dahil sa short term. Kaya lagi tayong mag-iingat kasi pag iniingatan natin ating sarili, iniingatan natin ating pamilya, iniingatan natin ating community. Sana we keep Bitsayap in the whole North Cotabato COVID-free hanggang matapos ng pandemic na ito. So, my dear listeners ng Kudos NDMC, keep safe, keep strong, keep healthy always. God bless you all. Thank you. Maraming salamat po sa pagtutok dito sa Kudos NDMC. Ito lang yan sa Power Radio 94.3, ang radyong may informasyon. Antabayanan naman po kami sa susunod na Sabado at sa susunod na talakayan kasama ang Kudos NDMC. Kami magpapaalam na maraming salamat po. Bye!